Alright mga S-Friends, so good thing meron pong isang teenager yung nag-guide sa atin papunta po dito sa lumang bridge at nang makita po natin, makunan natin up close and personal, ika nga, yung mga materyales na hanggang sa ngayon naririto. Ito, yung bricks ng, alam mo yung pundasyon nitong dating tulay ng PNR. Sabi nga nila mga S-Friend, isa daw po ito sa mga surviving na lang, the only surviving and original PNR bridge. Pero ayon po sa initial research natin, maliit man siya pero makasaysayan mga S-Friend ito pong tulay na ito, sapagkat yun nga, isa po ito sa mga kinukonsidera, at sabi dun sa initial research natin, isa sa mga original na mga bridge na itinayo pa, kinonstruct nung inopen po yung Ferrocarril de Manila Dagupan noong 1892. So kanina naririyan tayo sa banda dito and medyo naging hopeless case. Akala ko pwedeng i-drone na lang natin sana to, kaya lang mabuti na lang nakita tayo nung teenager. At saka ito, sa totoo lang nanginginig. Nahulog. Tapos sabi pa nila dito mga S-Friend, itong sapa na naririto, ito daw pong katubigan na naririto sa ilalim nitong tulay na ito dati ay may kalawakan. So ito nga, kwento po sa atin ni Sunny kanina, malawak daw yan noon. So siguro i-consider natin na itong tinambakan na ito, ganyan daw kalawak yan dati. Ayan, so ibig sabihin talagang noong unang panahon, habang may mga tren na dumadaan dito, malalim, malinis, at saka malawak yung sapa na nasa ilalim o dumadaloy sa ilalim nitong tulay na to. Ayan. And nakikita ninyo ngayon mga S-Friend, ayun no, meron pa rin tayong mga nakikita na parang blocking puti. Katulad niyan no. Wait lang, lapitan lang natin ha. Ito. So siniksik na naman, or ano na naman ba ito? Isa na naman po itong proof na meron na namang nag-treasure hunt dito. Grabe. If that's the case mga S-Friend, grabe talaga. Ewan, ano ba talaga yung nasa isip nila, no? Bakit, alam mo yun, pag sinabing old structure o kaya gawa sa panahon ng Kastila, panahon ng Hapon, panahon ng Amerikano, laging may treasure daw. I don't know pero yun lang, nasisira tuloy talaga. Tapos ang effect, yung domino effect nito, pag nasira, matitibag na siya, malamang mawawala na rin siya in the near future. Bukod pa dyan mga S-Friend, ayan, sana nga din, sabi ko, ma-preserve o kaya kahit papaano mabigyan nila ng konting atensyon ito pong maliit ngunit makasaysayang bridge na ito, dahil ayan, kung tutuusin, dinadaan-daanan na lang talaga siya. Sino ba naman talaga makakapansin, kasi naririto siya sa pinakasulok, pinakadulo. Kaya diba, yun lang, sana nga kahit papaano merong magtulak, mag-push na ma-preserve itong tulay na ito. So kung paanong paraan, yun nga yung hindi natin alam. Pero sana makita natin ito bilang isang tourist attraction dito, o kaya mapangalagaan man lang, malagyan ng historical marker or kung ano pang mga pwede na gawin nila para nang sa ganon lang mga S-Friend ay hindi ito tuluyang mawala. At good thing, itong ginagawa natin na ito mga S-Friend ay isa rin po sa mga paraan na para at least diba, na-dokumento natin siya, na-film natin siya habang naririto pa. Pero hoping pa rin tayo na magtagal yung structure na to. Panoorin mo yung ating full episode nito sa Urbex PH Plangado TV YouTube channel. Subscribe.